araw po mga giliw naming tagapakinig, marinig natin ang paglalakad ng isang binatang matagal na nagtanim ng galit sa kanyang totoong ama, na para sa kanya ay siyang dahilan ng lahat ng pagdurusang kanilang pinagdaanan. Siya ay si Darren. Iniwan kami ng totoo kong ama nung bata pa ako. Pero tandang-tanda ko ang mukha niya. Ni minsan, hindi ko nakalimutan ang kanyang itsura. At mula na magkaisip ako, ipinangako ko na sa sarili ko na hahanapin ko siya at gagantihan. Di ba sinabi ko sa'yo na kapag umiinom ako, ayokong iniistorbo mo. Aray ko, ang braso ko, bitiwan mo ako. Maghapon ako nagtrabaho para buhayin ka at ang mga anak mo. Pagkatapos ngayon, nagkakatuwaan kami ng mga kumpare ko. Aabalahin mo ko. Ha? Tama na. Kung walang bigas, dumiskarte ka doon sa tindahan. Hindi pupunta mo pa ako para humingi sa akin ang perang pinaghirapan ko. Marami na tayong utang sa tindahan. Tumigil ka! Sasagot ka pa, ha? Tampaling kita ulit dyan. Sagot. Tama na. Pagod na ako sa'yo. Kung hindi lang ako naawa sa inyo mag-iina, ha? Matagal ko na kayong nilayasan. Kaya huwag mo kong sagarin, ha? Halika. Huwag mo kong talikuran, ha? Dahil baka sa kangkungan kayo pulutin, ha? Loko. Binugbog na naman kayo ni Jones. Huwag ka maingay. Baka magising, katutulog lang niya. Ma, umalis na kasi tayo rito. Hindi ka pa nakakagraduate. At may mga kapatid ka pang nasa elementarya. Paano natin sila bubuhayin? Pero hirap na kayo kay Chong. Kaya ko pa. Tumigil na lang kaya ako sa pag-aaral, ma. Maghahanap na lang ako ng trabaho. Huwag mong gagawin yan. Lalo kang mahihirapang makakuha ng maayos na trabaho kapag hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral. Kasalanan ito ng tatay ko. Kung hindi ka niya iniwan noon, kung hindi niya tayo pinagpalit sa ibang pamilya, sana hindi natin ito dinaranas. Oh, Darren, sabi ko naman sa'yo, napakatagal ng panahon ng lumipas. Kalimutan mo na ang tatay mo. May kanya-kanya na tayong buhay. Hindi, ma. Hindi ko siya kalilimutan. Kapag nakaipon ako ng pera, hahanapin ko siya. Isusumbat ko sa kanya lahat ng mga pagkukulang niya. Titiyakin ko makukonsensya siya sa ginawa niyang pag-abandona sa atin. Hello, Papa. Kumusta ka na? Eto, nangihina pa rin, anak. Gusto niyo bang alalayan ko kayo maglakad-lakad sa bakuran natin? Kaya mo ba? Oo naman po. O, sige nga. Oh, umawa kayo sa braso ko, ha? Teka lang, ha? Tulungan mo muna akong bumangon. Sige pa. Ayan. Tapos, ibababa ko itong dalawa niyong binti. Dahan-dahan lang. Ayan. Suot niyo itong tsinelas niyo, ha? Dahan-dahan lang po. Ayan, sige. Ayan. Tatayo na ako. Oh, hawak kayo sa braso ko pa, ha? Ayan. Yan. Oh, tara. Dahan-dahan lang tayo maglalakad, ha? Salamat, anak. Salamat. At hindi ka napapagod na mag-alaga sa akin. Oh, bakit naman po ako mapapagod? Papa ko kayo. At mahal ko kayo pa. Nung bata pa nga ako, pinagtiyagaan niyo rin akong alalayan nung hindi pa ako marunong maglakad, di ba? Oo, kasi
Madalas, nadadapa ka. Kaya ngayon, gusto ko rin suklian yung lahat ng sakripisyo niyo para sa akin. Aalagaan ko kayo habang buhay, Papa. Ma, bakit wala kayong imik dyan? Shera, anak. Marami nang nararamdamang komplikasyon ng papa mo. Yung diabetes niya lumalala na. Apektado na rin ang kanyang kidney. Anak, wala na tayong perang pampagamot sa kanya. Humingi na kaya tayo ng tulong, Ma? Ay, teka. May mga ginagawa yung iba na nakikita ko sa social media ngayon eh. Gusto niyo ba gawin din natin yon, Ma? Paano? Ipopost po natin yung picture ni Papa, tapos hingi tayo ng donasyon sa kanila. Hindi ko nakakahiya yun. Ayos lang yun, Ma. Kahit ano gawin natin, para lang maipagamot si Papa. Kahit ano ang gagawin ko, Ma, para lang madugtungan ang buhay ni Papa. Mamaya, magpo-post ako. Sige. Subukin natin. Awang-awa na ako sa kalagayan ng papa mo. Hirap na siya. Ricardo, mamaya ha. Susunduin ka na ng ambulansya rito. Akala ko ba wala na tayong pera? May ginawa si Shera. Pinost niya yung tungkol sa'yo, kaya may mga nagpadala ng kaunting tulong. Kahit papaano, magagamit na natin yun para sa pagpapadialysis mo. Patawarin mo ako, Rosie. Pati ikaw, nadadamay sa paghihirap ko. Pati ikaw, nadadamay sa kaparusahang dinaranas ko. Ano ba? Huwag kang magsalita ng ganyan. Iniwan kong mag-ina ko noon. Iniwan ko sila nang hindi nagpapaalam. Dahil naduwag akong panindigan sila. Kaya ngayon, ito ko. Pinarurusahan sa mga ginawa ko. Hindi totoo yan. Huwag mo sasabihin yan. Kung may kahilingan man ako ngayon, yun ay makita silang muli. Gusto kong humingi ng tawad sa kanila. Gusto kong humingi ng tawad sa ginawa kong pag-aabandona sa kanila. Gardo Santos. Teka. Ma! Darren, nandito ako sa kusina. Oh. Ma! Oh, Di ba Gardo Santos ang pangalan ni tatay? oo, bakit? Tingnan mo. May nakita akong post dito sa Facebook. Ha? Ano ba yan? Siya ba ito? Diyos ko. Siya ba yan? Ibang-iba na ang mukha niya. Kung siya nga ito, ma. Para siyang namamaga at saka ang itim niya na. May sakit daw siya. Diabetes. At nagkakomplikasyon sa kidney. Siya nga ba yan? Aalamin ko. Asan na kaya yung nagsabi na magbibigay ng tulong kay Papa? Ikaw si Shera? Oo. Ikaw yung nag-chat sa akin? Oo. Mukhang estudyante ka pa. Tutulong ka ba talaga sa amin?
Bago ako magbigay ng tulong, pari ko bang makita ang picture ng papa mo? Nung wala pa siyang malubhang sakit. Ha? Bakit? Basta. O sige, teka lang ha. Hahanapin ko dito sa cellphone ko. Ilang kayo magkakapatid? Ako lang ang anak nila ni Mama. Oh, eto siya oh. Siya mo? Bakit? Kilala mo ba si Papa? Oh, si Mama. Sandali lang ha. Hello, Ma? Ano? Anong nangyari kay Papa? Calling Dr. Rosario, please proceed to the emergency room right now. Thank you. Cardo, lumabang ka. Lumabang. Shira, anak. Ang papa mo. Bakit po? Sabi ng doktor, ihanda na raw natin ang ating mga sarili dahil baka hindi na magtagal ang papa mo. Ano? Diyos ko. Nasaan siya? Ayun, nailipat na siya sa ward. Papa, pupuntahan ko siya, Ma. Sige. Oh, sino ka? Bakit nakatayo ka dyan? Umalis siya. Sino? Sinong pinatilyong yun? Pumunta ka sa ospital? Oo, Ma. Nakita mong tatay mo? Siya ba talagang tatay mo? Hindi ko siya nakita. Pero siya si tatay. Diyos ko. May malubha siyang sakit, Ma. Narinig ko kanina. Sabi ng asawa niya, malapit na siyang mamatay. Malapit na siyang mamatay. Gusto ko siyang makita, Ma. Gusto ko siyang makaharap para sambatan. Gusto ko siyang saktan at sigawan. Gusto ko makita siyang lumuluhod sa harap natin at humingi ng tawad dahil sa mga pagkukulang niya sa atin. Pero bakit nagkasakit siya? Bakit ganito ang kalagayan niya? Ilang beses ko nang minulit sa imahinasyon ko ang mangyayari kapag nagkita kami. Pero parang hindi yun mangyayari. Dahil mahina na siya. Darren, anak. Mula noon hanggang ngayon, galit na galit ako sa kanya. Galit na galit ako kay tatay. Pero kanina, hindi ko yung gustong maramdaman. Darren. Kanina, naawa ako sa kanya at sa anak niya. Naawa ako sa kanila dahil nararamdaman din nila ang pakiramdam ng naiwan. Nauunawaan kita. Nauunawaan ko kung bakit ganyan ang nararamdaman mo. Pero anak, marahil pinauunawa sa atin ng Diyos na wala ng dahilan pa para magtanim ka ng galit sa puso mo para sa tatay mo. Yun nga ang hindi ko matanggap, Ma. Ano naman tayo? Paano mga paghihirap natin? Hindi naman lang malalaman ang mga pinagdaanan natin pagdurusa. Alam niya yun, anak. Alam niya yun. Kaya tama na. Huwag mo nang ilagay sa mga kamay mo ang pagpaparusa sa tatay mo. Dahil hindi yun maganda.
Patawarin mo na siya, Karen. Papa. Ngayon tapos na ang paghihirap mo. Sana maging masaya ka na kung nasaan ka man ngayon. Ricardo, pangako, magiging matatag kami ng anak mo. Kahit wala ka na sa piling namin, pero naririto ka sa aming mga puso. Makikiramay po ako. Ikaw yung... Pasensya na kung hindi na ako nakapagbigay ng tulong ko. Pero, eto, konting abuloy. Salamat. Sino ka nga pala? Hindi na po mahalaga yun. Sana po, tatagan niyo ang loob niyo. Tiyak na magiging malungkot kayo ngayong hindi niyo na siya kasama. Pero, makakaya niyo rin po yan. Sandali. Umalis na siya, Ma. Napakabait naman ng binatilyong yun, anak. Siguro, namatayan na rin siya ng magulang, Ma. Kaya nauunawaan niya ang pinagdaraanan natin. Noong ko lamang napalaya ang sarili ko mula sa labis na puot at galit sa aking ama. Para akong nabunutan ng tinik sa lalamunan. Maraming tao ang maaring makasakit sa atin. Pero mas sasaktan natin ang ating sarili kapag nagtanim tayo ng galit sa kanila. At hanggang pinupuno natin ng galit ang ating puso, mas nagiging mahirap makalimot. Ako po si Darren at ito ang aking buhay. May kaparusahan ang lahat ng kasalanan. Ngunit hindi natin maaaring iatang sa ating mga balikat ang pagpaparusa sa mga taong nakagawa sa atin ng kasalanan. Mga nagsiganap: Jeneline de la Cruz, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, June Ligaspi, at Lionel Benamin sa papel na Darren. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutiao, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Villar. Creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labaron. Sa direksyon, June Martin Ligaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito, inyong maririnig ang kwento ng isang estudyante na hindi sumuko sa buhay sa pag-abot ng kanyang mga pangarap para sa mga taong pinag-aalayan niya ng kanyang mga pagsisikap. Siya ay si Joel. Nasa isang sulok lang ng avenida ang pinapasukan kong public college, kaya halos sa lugar din yon umiikot ang aking buhay. At dahil huling taon ko na noon sa kursong marketing, mas kailangan kong kumayod para may pantustos ako sa pinaghahandaan kong pagtatapos sa kolehiyo. Miko! Tol! Uy! Ikaw pala, Joel. Ano, Tol? Kumusta ka na? Nakakita ka na ba ng diskarte? Wala pa nga kaya nga hinanap kita rito sa mall.
Magpapapasok sana akong lagarista sa sinehan ng tatay mo. Ha? Di ba minsan nabanggit mong kailangan ng tatay mo ng isang kasamang lagarista? Utol, mahirap maging lagarista. Pagod ka sa pabalik-balik sa pagbabiyahe ng mga rolyo ng pelikula ng mga sinehan. Baka maapektuhan ang pag-aaral mo, Tol. Tol, kaya ko yun. Sige na naman, oh. Ipakiusap mo ako sa tatay mo. Eh, kung mapilit ka, di sige. Mamaya, pagkatapos ng duty ko, Ano? sasamahan kita kay Itay. Talaga? Sa sinehan pinapasokan niya sa may kanto ng Avenida. Tol, thank you. Thank you. Maasahan talaga kita. Sa totoo lang, Tol, nauna na ako nagsabi kay Itay na ako na lang ang kunin niyang lagarista. Ha? Eh, ayaw nga niya eh. Dahil baka makasira raw sa pag-aaral ko. Pero hindi na rin niya ako pinigil na mag-apply akong janitor dito sa mall. Naiingit nga ako sa iyo, Tol, eh. Kasi may tatay ka pang nag-aalala para sa kapakanan mo. Ako, kami ni Jana, hindi na rin maipaliwanag ni Lola kung nasaan ang mga magulang namin. Basta isang araw, hindi na raw nagsiuwi. Lagalag daw kasi ang mga yun, eh. Sa kalsada na bubuhay. Lola! Lola! Tingnan niyo po kung ano itong mga dala ko. Oh, tingnan niyo. Isang plastic na mga hitayan ng manok At saka, ano ba yung nasa isa pang plastic na hawak mo? Pansit bihon ba yan? Abay, mukhang napakuluan na. Drumstick po ang tawag dito sa mga manok na nasa plastic, Lola. Tsaka, opo, pansit bihon nga po itong nasa isang plastic na napakuluan na. Eh, ang tanong, saan ba galing ang mga yan, ha? Diyan na. May patakaran po kasi ron sa food chain na pinagtatrabahuan ko bilang crew. Kapag nalaglag na po sa flooring yung pagkain, kahit naka-plastic pa, ipinatatapon na po sa basurahan. Gaya po nitong mga drumstick na naka-plastic naman nang malaglag mula sa kinilalagyang cart. Ito naman pong pansit bihon, sumobra po ang oras sa pagkakaluto. Kaya ipinatatapon na rin talaga. Oh, pinatatapon na pala eh. Bakit dinala mo pa pauwi? Bawal po talaga yung ginawa ko, pero nanghihinayang po ako sa mga pagkain dahil hindi naman narumihan eh. Kaya nakiusap po ako sa supervisor ko na iuuwi ko na lang para po may pagkain tayo. Buti na lang naunawaan po niya ako. Pero hindi na raw po yung pupwede sa susunod dahil bawal nga talaga. Ay, nako. Sa katulad nating mahirap lamang, meron pa bang bawal-bawal? Ang mabuti pa, akin ang lahat yung mga pagkain na yan. At nang mailuto na, ipiprito ko yung mga manok at yung bihon. Titimplahan ko ng masarap na sabaw. Ang tanong, may sarili ka bang bisikleta na magagamit mo sa pagbibiyahe ng mga rolyo ng pelikula? Opo, yung ginagamit ko po kapag pumapasok ako sa klase. Aha. Oh, sige. Pero, para di masyado maapektuhan ng pag-aaral mo, ha? Oho. Sa mga araw ng Sabado at Linggo kita bibigyan ng schedule, okay? Opo. Tutal, mas maraming tao sa sinehan sa mga araw na yon. Maliwanag? Opo. Paano? Na-explain ko naman lahat sa iyo mga gagawin mo. Opo. ha? Sa Sabado po, maaga akong pupunta rito sa sinehan. Okay. Maraming salamat po, Mang Fredo. Maraming salamat po. Ay, Ano yun? may nahulog daw po sa hagdan ng sinehan, Mang Fredo. Ano pa naman yan? Ako si baby yun. Lagi nahuhulog yung sa hagdan ng sinehan dahil sa kalasingan. Sino pong baby? Ay, nako. Huwag mo na itanong kung sinong baby yun. Dahil kapag nagsimula ka ng maglagarista dito sa sinehan, palagi mo na siya mga kasalubong. Nako, malamang isa ka na rin sa iiwas sa kanya kapag nagkataon. Bullshit yung mga tao sa sinihan. Walang kwenta. Oh, Kalahin mo, nakita nila ako nahulog sa hagdan. Wala man lang isang tumulong. Pero, Renata, oh. salamat dito sa Band-Aid ha.
na nilagay mo sa sugat ko sa noo. Okay ka. Approve ka sa akin. Dapat po ata, Aling Baby. Kapag nakainom kayo, pumirmi na lang kayo sa bahay nyo para makaiwas din po kayo sa disgrasya. Ay! Ano ka ba? Dito, bahay ko, kasinihan. Dito ako nakatira. Kaya walang pwedeng makapagpaalis sa akin dito. Hindi po kayo itinataboy ng security guard? Ha? Mas makulit pa ba siya sa akin? Ha? Pakay ko siya. Pero, teka. Pugi ka. Sino ka ba? Anong ginagawa mo dito sa sinehan? Ako po yung bagong lagaristang kinuha ni Mang Fredo. Ah, Fredo? Ha? Manhid na lagaristang byudo na kahit na anong pa-charming ang gawin ko. Di ako pinapansin? Walang pakiramdam? Kaya po pala negative ang perception sa inyo ni Mang Fredo. Kasi type ko, yung kay dad ko rin. O kaya yung mas matanda sa akin. Kasi nga, gusto ko gawin nila akong prinsesa ng kanilang pagmamahal. Yung bang pinagyayabang ako na ako yung mahal nila. Yun talagang pangarap ko. Ang maging kagaya ng bida sa Pretty Woman. Napanood mo yan? Lola, nakikita niyo po yung siniyang yon? Doon po nagtatrabaho si Kuya Joel bilang lagarista. Ay, doon ba? Opo. Kalaki pala ng sinehan na to. Siguro, ang sarap manood ng mga pelikula ni Fernando po. Ay, paborito ko nga kasi si FPJ ako. Speaking of FPJ, Lola, ayun tingnan nyo. Ang gaganda ng mga pelikula ni FPJ na ginuguhit ng mama sa malaking canvas, Ang galing niya, Ay, oo nga. Kanina pa ako naaaliw sa pagtingin-tingin sa malalaking billboard ng mga pelikula. Ang gagaling ng mga gumuguhit. Talagang mga dalubhasa sila sa ganyan sining. Oo nga po. Ay, may nag-text. Teka lang po. Lola, si Kuya po. Puntahan daw po natin siya sa presintong malapit sa sinyang pinapasukan niya. Ay, pero bakit daw? Bakit daw nasa presentong kuya mo? Alalang-alala ako sa iyo nang i-text sa akin ni Biko na nabundol ka raw ng isang van na nawala ng preno sa isang pagliko sa Avenida. Buti na nga lang, Tol. Yung bisikleta mo lang ang nagkasira-sira. Nakatalong kasi kagad ako mula sa bisikleta. Nang makita kong sa direksyon ko patumbok ang van. Mahalaga, gas-gas lang yung mga inabot mo. Napalitan pa ng bago yung bisikleta mo. Buti naman, mabait din naman yung may-ari ng van na nakadisgrasya sa'yo. Hindi tinakasan ng pananagutan niya. Ang good news pa ron, Tol. Tuloy pa rin ang paglalagari mo sa mga sinihan ng mga role ng pelikula. Oy, kayong dalawa, ha? Dahil kayo ay mga graduating student, ha? Mag-iingat kayo. Tay. Kasabihang malapit daw sa disgrasya, mga malapit nang magtapos sa kolehiyo. Naniniwala kayo ron, Tay? O bakit? Masama bang maniwala? Aba, mahalaga sa akin makatapos kayo ng maluwalhati sa mga kurso ninyo. Ang gusto ko, pareho ko kayong makitang aakyat sa entablado. Dahil ang tagumpay nyo, tagumpay ko rin.
Ang lola talaga. Ang saya-saya ng paligid, tapos ikaw pa na yung iyak. Ay, naku, Apo. Sige kayo, baka malampasan niyo ang pag-akyat ni Kuya sa stage. Malapit ko siyang tawagin, Ay, hindi ko mapigilan ng pag-iyak sa sobrang tuwa. Bakit ba? Ano ba yan? Ituloy ako nakakawa na sa inyo Ayun, naiiyak na rin ako. Alam mo, Apo, isa ito sa magiging pinakamaligayang araw sa buhay ko. Dahil pagkaraan naman nito, ang pagtatapos mo rin sa kolehiyo. Siguro nga, kapag pareho na kayo nakita ng kuya mo na nasa maayos ng katayuan, pwede na akong mamatay. Lola talaga. Masyado na kayo nag-iisip sa mangyayari after 50 years pa. Matagal pa po tayong magkakasama-sama ni na kuya, okay? Kasi nga po, kayo naman ang aalagaan namin. Kung paano niyo rin kami inalagaan mula nung maliliit pa kami. Lola, Opo. mahal na mahal po namin kayo. Lagi niyo pong tatandaan yan. Joel! Ay, uy! Aling baby, kumusta na po kayo? Gusto ko lang magpasalamat kasi doon sa binigay niyong birthday cake ni Miko sa akin. Nung sumweldo kayo sa trabaho niyo. Nako, di niyo alam kung gaano kalaking kaligayahan ang naramdaman ko ng araw na yon. Abay, sa buong buhay ko. Noon lang ako nakatanggap ng cake sa araw ng birthday ko. Ang totoo po, may kasama pong bulaklak ang cake na yon. Pero sabi po kasi niya sa amin ni Miko, siya na raw pong magbibigay sa inyo ng personal. Ha? Sino? Ayan po. Baby? Belated happy birthday, ha? Habol pa ba mga bulaklak na ito? Fredo? Pasensya ka na sa mga naging kasungitan ko. Parang ako lang naman yung para mapansin mo rin Sila para maisip mo lang baguhin yung buhay mo. O yan, tingnan mo. Ang ganda-ganda mo pala ngayong hindi ka nakainom ng alak. Kasi huminto na ako sa pag-inom ng alak. Naku, salamat. Wala namang nababago sa buhay ko Lalo pang napapasama. Nawawalan pa ako ng direksyong mag-isip. Dahil nagkakamabutihan na po kayo, alis na po ako. Papasok na po ako sa trabaho. Joel! Oh. Salamat, ha? Oh? Maraming salamat sa pagmumulat mo sa akin sa kahalagahan ng buhay. Basta wag po kayong matakot na muling makipagsapalaran para makita ang ganda ng mundo. Hindi po kayo nag-iisa. Marami po kaming nagmamahal sa inyo. Oh. Di po ba, Mang Fredo? Oo naman. O, Papa, kanina pa talaga tayong gustong iwan ni Joel para magkasarili lang tayo Sasabihin ko na bang mahal kita, baby? Ang bilis naman. Siyempre. Siyempre, gusto ko munang mag-umpisa tayo bilang magkaibigan. Pa-date-date, yung bang may babalik ang alaala ng isang young love. Ganun? Oo. O sige, saan mo gusto unang mag-date tayo ngayon? Ilang mahabang taon na rin mula nang makatapos ako sa kolehiyo hanggang sa nagkaroon ng matatag na trabaho sa isang marketing department ng isang kilalang supermarket. At pinupuno pa rin ng galak ang puso ko kapag nagagawi ako sa Avenida, ang lugar na naging kanlungan ng aking mga pangarap, ang lugar kung saan nakilala ko mga taong nagtugtong sa aking mga pangarap. Napapangiti pa rin ako kapag naaalala kong isang dating mahirap
pero masayang buhay ng isang lagarista. 10 ng mga lumang pelikulang mahuhusay na iginuguhit sa malalaking canvas sa bawat panulukan ng lugar. Ako po si Joel at ito ang aking buhay. May katapusan ang mga lungkot ng buhay. Kailangan lang nating umangkop sa lahat ng hamon. Huwag sumuko, harapin ang mga pagsubok. Mga nagsiganap, Junel Benamin, June Legaspi, Jenaline de la Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, at Phil Cruz sa papel na Joel. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Butia. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Mayar. Creative consultant, Phil Cruz. Production assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Marinig natin ang kwento ng isang babaeng maagang naging ina at ang mga pinagdaanan niyang pagsubok. Siya si Era. Sa edad na 16, isa na akong ganap na ina. Hindi ko pa natatapos ang high school. Kinailangan ko nang simulan ang panibagong kabanata ng aking buhay. Hindi ako handa, lalo na sa mga panghuhusga at pananamantala ng mga tao sa aking paligid. Sa edad na 16, nabuksan ang aking mga mata kung gaano kahirap mabuhay sa mundo. Umiiyak eh. Bakit ka ba iyak ng iyak? Pinapadede naman kita. Oh, busog ka na nga, oh. Tahan na, please. Naku, paano na ba ito tatahan? Baby, sige na, tahan na. Ano bang gusto mong gawin ni Mama, ha? Huwag ka na kasi umiyak. Tingnan mo, namumula ka na. Baby! Pa, si baby hindi tumitigil sa pag-iyak eh. Ano po bang gagawin ko dito? Dali, tingin nga. Akin na akong kakarga. Hirap-hirap naman yung patahanin eh. Bakit ba umiiyak ang baby namin, ha? Puno ba ang diaper nito? Kapapalit ko lang po niyan. Tingnan nga. Nako, kaya naman pala eh. Yan o, tinan mo, ang daming rashes sa puwet, oh. Sa diaper yata ito eh. Ha? Nasaan pa? Ayan o, baktiya ba? Ala! Pa, ano gagawin natin? Unang-una, huminto ka muna, ha? Huwag ka magpanik. Kasi naman hindi ko na alam mga gagawin ko pa. Kaya, sinasabi ko sa'yo kung anong gagawin mo, ha? Tumigil ka muna dyan sa kaiyak. Tapos magbihis ka dahil dadali natin sa clinic si baby. Oo po, sige po. Ay, dito lang sana ang lola mo, baby. Oo. Sana may katulong kami sa pag-aalaga sa'yo. Pa, kakain na tayo. Kuya. Ay, kabayo. Ano ka ba naman, Era? Nakakagulat ka naman. Bigla ka na lang sumusulpot yan at saka ayusin mo nga itsura mo. Kahit magsuklay ng buhok, hindi mo magawa. Akala ko may aswang na nakapasok sa bahay natin. Nakaputi ka pang damit. Antok na ako eh.
Pero hindi ako makatulog. Kamusta na ba si baby? Ayun, nakakatulog na ng maayos kasi gumaling na yung rashes. Kaso ko naman itong pagod na pagod. Sa sobrang pagod, di na ako makatulog. Kumain ka na muna. Yung wala akong gana. Ano ka ba? Susumbong kita kay mama. Ay, tumawag ba si Mama? Kapag tumawag siya, sabihin mo umuwi na lang siya dito sa atin. Kasi pareho lang naman eh. Nag-aalaga siya ng bata doon sa Saudi. Pero doon may sweldo. E di si Papa na lang magpapasahod sa kanya. Kung ano-anong naiisip mo. Mabuti pa, sabihan mo na akong kumain. Lumabas yata si Papa eh. Huwag mo akong gagayahin, Kuya, ha? Huwag kang magiging mapusok. Magtapos ka muna ng pag-aaral bago ka makipagrelasyon. Kasi ang hirap-hirap maging magulang. Promise. Pero, sakaling may mabuntis ka, wag na wag mong gagayahin ng tatay ng anak ko. Panindigan mo ang iyong mag-ina, ha? Era, sinapian ka ba ni Mama? Hindi ako makapaniwalang sa'yo ko yun narinig. Hindi nga. Seryoso ako, Kuya. Kaya makinig ka sa akin. Jenny! Oy, Ella! Kumusta? Okay naman ako. Eto, kagagaling ko lang school. Finals namin ngayon eh. Mahirap ba yung exam? Oo. Pero nag-review naman ako kaya confident ako kanina. Uy, bakit nandito kayo sa labas ng baby mo? Kinakausap ka niya, oh. Ay, oo nga. Hi, baby! Ang cute-cute naman ng baby niyon. Appear. Hindi pa yan marunong mag-appear. Ha? 3 buwan pa lang yan eh. Ay, ganun ba? Jenny, may itatanong nga pala ako sa'yo. Ano yun? Si Marky, pumapasok ba? Oo. Kumusta siya? Okay naman siya. Dati lang. May bago na bang girlfriend? Wala naman ako nakikitang kasama niyo. Okay. Bakit? Maasa ka pa magkakabalikan kayo? Eh di ba ayaw sa'yo ng mama niya? Pwede mo bang mahingi ang number niya? Nagpalit yata siya ng number eh. Pwede ba, Jenny? Pare, Hoy! kumusta? Eto, okay lang. Hoy, ikaw pala ang yayo nitong apo mo, ano? Oo. Pag wala akong ginagawa, ako ang nagbabantay. Hoy, advice ko lang sa iyo, ha, pare. Mare, Bantayan mo rin yung anak mo. ano? Kasi baka mamaya niyan. Wika nga ng mga matatanda. Hindi pa nga lumilinaw ang ihe, tumitihaya na naman. Baka sa susunod na taon, may pangalawa ka ng apo. Mare, nakakalimutan mo yata ang anak ko tinutukoy mo. Huwag kang basta-basta nagsasalita ng ganyan. Pare, sandali. Patapusin mo kasi ako. Anong tatapusin mo? Galing kasi ako doon sa may labasan. Oh. Nakita ko yung bunso mo. Kausap yung tatay niyan. Di ba ang tatay niyan yung anak ni Maring Corazon. Mare, Oh. salamat sa pag-aalala, ha? Mare, baka hindi kita matansya. Tumuloy ka na sa bahay niyo at baka hinahanap ka na ni pare. Sinabi ko lang naman sa iyo yun, pare. Ba? Para alam mo. Masama ba ang loob mo? Hindi. Mukhang iba rin talaga yung bunso mo yun palibas ay bata pa, kaya mapusok. Mare, Ayun ang mga anak ko. Abay, sinabihan ko sila. Huwag na huwag silang gagaya kay Era. Aba. Talagang palalayasin ko mga yon. totoo bang nakipagkita ka sa tatay ng anak mo, Era? Pa, Ano ba? Sumagot ka! kanina lang naman po Bakit ka nakipagkita sa kanya? Ha? kasi humingi po sana ako ng
pambili ng diaper ni baby. Po, Bakit kayo hihingi sa kanya? Ha? kaysa naman ginagastos lang niya sa internet shop yung baon niya. O edi, ipambili na lang ni baby ng diaper. Naman. Hindi naman nagkukulang ang mama mo sa pagpapadala sa'yo, di ba? Bakit kailangan mo pang mamalimos sa estudyanteng yun? Unfair naman kasi pa. Kung ako lang ang nahihirapang mag-alaga kay baby, dapat mamroblema rin siya. Hindi naman ako nakipagkita sa kanya para makipagbalikan eh. Kung yan ang iniisip niyo. Hoy, sandali. Hindi pa ako tapos. Magpapadede pa po ako kay baby. Diyos ko, tulungan niyo po ako. Pa, kung babalik na si Era sa pag-aaral, sino mag-aalaga kay baby? Gusto mo, ikaw? Basta may sweldo. Hindi ko nga marunong magtupi ng mga damit ko, kuya eh. Kaya ko naman magpatulog ng bata. Hindi. May kinuha na akong yaya. Wow, sosyal may yaya. Ngayon lang naman, kuya eh. Gusto ko rin talaga makapagtapos ng pag-aaral. Kapag hindi ko na ituloy ang pag-aaral ko ngayon, baka hindi na ako makapagtapos. Basta Era, ha? Alam mo na kung ano ang naging pagkakamali mo noon. Kaya wag mo lang uulitin yun. Opo, pa. Pangako. Ikaw bang transferee? Opo, sir. Ako, advisor mo. Balita ko may anak ka na. Opo. Bakit gusto mo mag-aral uli? Para po mabigyan ko ng maayos na kinabukasan ng anak ko. Oh. Ay, bakit po kayo tumatawa, sir? Kung sumagot ka, akala mo kandidata ka sa Miss Universe. Totoo naman po yung sinabi ko, sir. Okay. At siya nga pala. Hinawakan niya ang palit. Huwag kang magdadalawang isip na lumapit sa akin, ha? Opo. Kayo pa ba ng ama ng anak mo? Hindi na po. Hindi mo siya namimiss? Po? Pag namimiss mo siya, magsabi ka lang, ha? Bitiwan niyo po ang kamay ko, sir. Bakit? Gusto ko lang namang ipaalam sa'yo. Sincere ako. Napakabastos niyo! Isusumbo ko kayo kay Papa! Tana, kinausap na ni Papa yung management ng school nyo. Tatanggal yung teacher na yun. Kuya, dahil ba maaga ako nabuntis, akala ba ng mga tao, puro ko lang dialangan nasa isip ko? Akala ba nila, gusto ko yung nangyari sa akin? Pinagsisisihan ko nga yung nangyari sa akin eh. Pinagsisisihan ko na naging mapusok ako. Alam ko mali yung nagawa ko noon. Kaya nga gusto ko sana magsimula ulit. Para kahit malo sa anak ko. Kasi wala naman ako magawa eh. May anak na ako. Hindi ko na maibabalik yung panahon. Pero bakit parang ang tingin sa akin ng mga tao? Isip bata na pwede lang utuin ang ganun-ganun na lang. Tumahan ka ng sabi. Kaya mo na ibang tao. Hindi naman mahalagang iniisip at sinasabi nila tungkol sa'yo. Ang mahalaga yung sinasabi namin. Naniniwala kami ni na Papa at Mama na may magandang bukas na naghihintay sa'yo. Kaya huwag mo nang pakinggan yung sinasabi ng ibang tao.
Naintindihan mo ba ako? Ha? Ang hirap-hirap pala ng ganito, Oo, kuya. mahirap talaga, pero malalagpasan mo rin ito. Narito kami para sa'yo, Era. Ikaw, naniniwala ka ba na malalagpasan mo ito? Naniniwala ka ba na may magandang kinabukasan na naghihintay sa'yo? Ha? Oo, kuya. Ganun naman pala eh. Kaya huwag ka nang umiyak. Ipakita mo sa kanila na kaya mong bumangon at magpatuloy muli. Ganun nga ang ginawa ko. Bumangon ako at nagpatuloy sa kabila ng mga panghuhusgang natanggap ko sa iba't ibang tao. At ngayon, graduating na ako sa kolehiyo. Tandaan po natin, our mistakes do not define us. Kung nagkamali tayo minsan, matuto tayo sa pagkakamaling yon at magsimulang muli. Ako po si Era at ito ang aking buhay. Kung nadapa ka minsan, bumangon ka ng ilang ulit at wag na wag kang matatakot na magsimulang muli. Mga nagsiganap, Jenaline de la Cruz, June Legaspi, Rosana Villegas, Phil Cruz, Yunel Benjamin, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Era. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Angie Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Lamanon, sa direksyon June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito, inyong maririnig ang kwento ng isang mabait na doktor na inukol ang buong propesyon sa tapat na pagbibigay serbisyo sa kanyang mga kalugar. Siya ay si Dr. Leyva. Isa akong family practice physician. Samantalang isa namang pediatrician ang aking asawang si Dr. Amor Leyva. Nakapwesto ang aming family clinic sa kabilang bahagi ng katapat naming estero na bago makarating ang mga pasyente ay kailangan pang sumakay sa isang banggang disagwan. Araw-araw mahaba ang pila ng mga gustong magpagamot sa aming klinika. Neng, ay magpapalista ako para magpagamot kay Dr. Leyva. May record na po kayo dito, Lolo? Oo. Sige po. Pakisulat po ninyo dito sa papel ang buong pangalan ninyo at address para mahanap ko po sa files ng mga pasyente ni Doc. Eto, Neng. Tapos ko na isulat ang pangalan ko at address sa papel na binigay mo. Sige po, Lolo. Maupo po muna kayo sa mahabang bangkong yun, ho. Pakihintay nyo lang po na tawagin ko ang pangalan ninyo kung kayo na po ang susunod na pasyente ni Doc. Social distancing lang po tayo sa upuan, ho. Oo, Neng. Sige, haba ng bangko eh. Salamat. Susunod sa dalawa. Titingnan ko nga ron.
Dok, Manny. nasa 30 katao na pong mga pasyente natin na nakapila sa labas. Magkaka-off na po ba tayo? Oo. Kailangan kasi ko sa ospital mamayang hapon ha? Diretso ako noon pagkatapos kong manggamot dito sa klinik. Sige po, Dok. Abisuhan ko na lang ang mga pasyenteng bagong dating para sa schedule natin bukas ulit ng umaga. Yung health protocols ipatupad pa rin. Nasa paligid pa rin ang panganib ng Opo, virus. Dok. Mahigpit po ang pagbabantay ko sa may gate ng clinic. Good. May malaking bote po ng alcohol na nakalagay ron para sa hand sanitation ng mga pasyente. Ay maglagay ka na rin ng libreng face mask doon para sa mga pasyenteng nakalilibot magdala. Opo, Dok. Maglalagay po ako. Okay. Tao po! Tao po! Sino kaya yung matandang babaeng yun na kinakalampag ang gate ng clinic? Parang may karga pa siyang sanggol Ang lakas pa naman ng ulan. Teka, ang mabuti pa, gigisingin ko si Manny para matingnan niya kung ano ang may tutulong sa matandang babaeng nasa gate. Oh, Lola, ano pong problema? Basang-basa na kayo, pati ang apo nyo. Ang apo ko, kinukumbulsyon. Tumitirik na ang mga mata. Kailangan ko ng tulong ni Doktora Leiva para magamot ang apo ko. Parang awa mo na. Tawagin mo si Doktora. Pero tulog na po si Doktora, Lola. Pwes, gisingin mo! Oh. Gisingin mo! Parang awa mo na. Tulungan mo ko. Gisingin mo si Doktora. Ayoko mamatay ang apo ko. Ayoko! Lola, ayon sa mga resulta ng mga pagsusuri sa apo ninyo, may acute bronchitis siya. Kaya siya nilalagnat na mataas. Saan po ba nakukuha ang ganyang sakit, Doktora? Ay kadalasan po sa ito ng virus na tulad ng sipon at trangkaso. Lumalabas din po kasi na mahina ang kanyang immune system. Pero wag na po kayong mag-alala dahil nabigyan ko na siya ng mga gamot na panlaban sa kanyang sakit. Kapag hindi na po siya nilagnat mamaya, pwede niyo na po siyang iuwi. Tatapatin ko na po kayo, Doktora. Wala po talaga akong perang ipambabayad sa serbisyo nyo. Pati po sa mga gamot na ipinanlunas nyo sa apo ko. Ako lang po kasing mag-isa ang bumubuhay sa apo ko. Umaasa lang po kami sa pagtitinda ko ng kung ano-ano sa bangketa. Nasaan na po ang mga magulang ng bata? Aba sa edad niyong yan, mahihirapan na kayong mag-alaga sa kanya. Namatay po ang kanyang ina habang siya isinisilang. Ang kanya naman pong ama na hit and run sa highway isang madaling araw habang nangangalakal. Ang lungkot naman po pala ng istorya ng buhay ng batang niya. Ay, huwag niyo nang alalahanin ng pambayad sa serbisyo ko. Pati yung sa mga gamot na binigay ko sa apo ninyo. Basta ang mahalaga, bumuti na po ang lagay niya. Payapa na siya nakatulog. Talaga po, Doktora? Hindi niyo na po ako sisingilin sa mga naging gastos ng apo ko rito sa klinik. Lola, may mga gamot po talaga kami nakareserba para sa mga pasyenteng nangangailangan. At saka, kung meron po kayong pangangailangan, kahit hindi sa gamot, pumunta lang po kayo rito sa klinik. Huwag kayong mahiyang magsabi. Hindi ko po alam kung anong sasabihin ko. Sa sobrang pasasalamat ko sa inyo, Doktora. Napakabuti po ninyo. Pagpalain po kayo ng Diyos. Pagpalain po kayo, Doktora. Lolo, dito po. Akin na po ang mga reseta nyo. Mary, Dok? huwag mo lang singilin si Lolo, no? Yung mga inireseta kong gamot sa kanya, bigyan mo na lang siya, ha?
Kumpletuhin mo, ha? Para maging kumpleto rin ang mga araw ng paggagamot niya. Sige po, Doc. Ako na pong bahala sa mga gamot ni Lolo. Sige, excuse me. Ayoko na kayo. Pero may konti naman akong perang pambayad sa ilang pirasong gamot, Ineng. Hayaan niyo na po, Lolo. Nakaugalian na po kasi ni Doc na hindi na pinagbabayad ng pasyente kapag follow-up check-up na lang po. Napakabait talaga ni Dr. Leiva. Kaya alam mo ba, Ineng, Ho, kasama siya lagi sa mga dasal ko. Hiling ko sa Diyos na sana bigyan pa siya ng malusog at mahabang buhay para mas marami pa siyang mga taong matulungan. Lalo na yung talagang mga nangangailangan. malingap po talaga mag-asawang doktor, Lolo. Yun po kasi ang advokasya nila, ang pagkalinga sa kapwa. Ano yung pagkalabog na yun? Parang sa clinic room lang asawa ko lang galing, ha? Doc! Oh! Si Doktora Leiva po. Biglang nawala ng malay sa klinik. Ano? Maputlang-maputla na po si Doktora. Doc! Diyos ko! Ang asawa ko! Ayon sa medical data ni Dr. Leiva na ilabas ng ospital, may existing chronic condition siya ng chronic obstructive pulmonary disease. Doc, Bilang resulta ng COVID-19, acute respiratory distress ang kanyang ikinamatay. itong mga nakaraan po kasi, Doc, talagang ang dami nating naging pasyente rito sa klinik. Pero lahat ng pag-iingat, ginawa naman natin. Hindi ba, Manny? Para sa kaligtasan nating lahat, kailangan nating magpa-swab test. Wala tayong option kundi ang isara muna ang klinik hanggat hinihintay natin ang ating mga resulta. Sama na rin doon ang pagluluksa natin sa pagkamatay ni Doktora. Hello? Sino po sila? Hello, Dr. Leiva. Kayo na po ba itong kausap ko? Ako nga po. Ano pong may paglilingkod ko sa inyo? Malaki po kasing kasalanan ko sa inyo, Dok. Ano? Sana lang po, mapatawad niyo ako. Hindi ko po kayo maintindihan. At sino ba ito? Si Lola Huling po. Yung matandang babaeng nagdala ng apong umitirik na mga mata nung isang hating gabi. Yung sanggol na ginamot po ni Doktora Leiva. Opo, natatandaan ko nga. Nagising din po ako ng gabing yun na malakas ang ulan. Nakagustuhan ko po madugtungan ang buhay ng apo ko. Kahit alam kong positibo ako sa COVID-19. Isinugod ko po siya riyan sa klinik niyo. Positibo kayo sa COVID-19 nang nagdalhin niyo rito ang apo niyo sa klinika? At kaya po ako tumawag sa inyo ngayon. Nakukonsensya po ako, Dok. Naniniwala po akong sa akin nahawa si Doktora. Ako ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Patawarin niyo po ako. Hindi ko po sinasadya. Hindi po, Doktor. Diyos ko. Alam mo bang natuwa ang mga taga-estero nang makitang binubuksan na natin ulit ang klinik, Manny? Oo nga. Hindi ko nga mailarawan yung pag-asang nakita ko sa kanilang mga mukha. Parang yung pag-asa rin na naramdaman natin nang magnegatibo tayong lahat ni ng doktor sa swab test. Hindi natin maaaring ipagkait sa mga taga rito ang kanilang pangangailangan medikal. Doc, Oo, masakit man ang naging pagkamatay.
ng asawa kong si Dr. Leyva. Pero hindi yun dahilan para isa-isang tabi natin ang pangangalaga sa medikal na kalagayan ng ating mga kalugar. Wala rin dapat sisihin sa pagkamatay ni Doktora. Nasa maselang panahon tayo ngayon. Wala tayong kontrol sa mga maaaring mangyari. Kahit pa sa kamatayan. Malaki ang responsibilidad ng propesyong ito sa bawat buhay. At yun ang dapat nating ipagpatuloy. Malaking kakulangan sa buhay ko ang hindi ko inaasahang pagkamatay ng aking asawang si Dr. Leyva. Pero hindi sa kanyang pagkawala natapos ang aming sinimulang advokasya sa aming klinik. Sa yumao kong asawa, sa kanya ko natutuhan na ang tunay na pagtulong sa kapwa ay walang pinipiling oras, tao o lugar. Higit sa lahat, dapat ay nanggagaling ito sa puso. Ako si Dr. Nelson Leyva at ito ang aking buhay. Wala naghihigit pa sa paglikap natin sa ating kapwa, tulad ng pagpapahalaga natin sa ating sarili, dahil ang pag-ibig sa kapwa ay ang katuparan ng kautusan. Mga nagsigaraw, Phil Cruz, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Jenaline de la Cruz, at June Martin Legaspi sa papel na Dr. Leyva. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutiao. Sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Boyar. Creative consultant Phil Cruz. Production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Magandang araw sa inyong lahat. Marinig ninyo ang kasaysayan ng isang ama na pinakinabangan ang kanyang kahinahunan. Siya ay si Alberto. Pagiging mahinahon at matibay na pananalig sa Diyos. Itong masasabi kong dahilan kaya ako naging matagumpay sa buhay. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Alberto, hindi ko alam na darating ka ngayong birthday ko. Ate Andre, talagang hindi ko sinabi sa iyo para surprise. Ha? Ikaw na tao ka. Hanggang ngayon, napakahilig mo pa rin sa sorpresa. Oh, effective naman, hindi ba? O yan, masaya ka. Oo na. Alam na ba ng mga pamangkin ko ito? Ay, syempre hindi pa rin. Maya-maya pa lang nila malalaman. At may isa pa akong sorpresa sa inyo lahat. Oh, ano pa sorpresa? Nag-retire na ako sa serbisyo. Very good. Tama lamang nang mag-retire ka na sa serbisyo dahil nasa tamang edad ka na ng pagpapahinga. At saka, tapos na sa pag-aaral si Mirasol at Rembrandt. Wala ka nang aalalahanin pa. Oo nga. Pero magtatayo ako ng business. Para naman hindi manghina ang katawan ko. Ito ang na-miss ko sa probinsya, Mirasol eh. Masarap mong luto. Don't worry, Dad. Ngayong kasama na namin kayo, lagi ko kayong ipagluluto. Good, ate. Makakatipid na ako sa budget. Hindi na ako madalas kakain sa labas. Ay, siya nga pala, kumusta naman ang mga trabaho niyo? Well, okay naman sa ospital na pinapasukan ko, Daddy. Good. Wala rin po akong problema sa company na pinagtatrabahuhan ko. Ay, wala ba kayong balak na
Sundan ang yapa ko? Ang maging sundalo rin? Daddy, kontento na po ako sa buhay ko ngayon. Ito po talagang pangarap ko, ang maging doktora. Ako din ho. I hope you understand. Oh, lagi ko naman kayong naunawaan, mga anak. Ang totoo, maligaya ako. Kahit hindi kayo katulad ko. Bahay, tagumpay naman kayo sa inyong mga profesyon, ha? Ikaw, Mirasol, bilang doktora. At ikaw naman, Rembrandt, bilang isang certified public accountant, ha? At lahat pong ito ay nangyari dahil sa inyo, Daddy. At utang po namin sa inyo ang tagumpay namin. Ano? Gusto mong pakasal na tayo, Francis? Oo, Mirasol. 4 years na tayong steady. 2 years ka ng doktora, ako naman 6 years ng doktor. Kaya tingin ko naman, maaari na tayo magpamilya. Kasi, ano Bakit? May problema ba? Tatakot ako. Nag-aalala. Anong pinag-aalala mo? Alam mo, ang nakaraan ng pamilya namin, di ba? Kung inaalala mo na baka maulit sa atin ang nangyari sa magulang mo, huwag ka mag-isip ng ganyan. Iba-ibang kapalaran ng mga tao. Kasi, Huwag mong hayaang maging hadlang sa ating kaligayahan ang inyong nakaraan. Francis. Magtiwala ka sa akin. At magtitiwala rin ako sa iyo. At higit, kapwa natin asahan ang tulong ng Diyos sa ating pagsasama. Wala akong tutulo sa balak niyo, iho. Binibigay ko sa inyo ang aking pahintulot. Salamat po, Tito Alberto. Thank you po, Daddy. Ate, dapat kasama ako sa mga abay. Kuya Francis. Ay, siyempre naman. Ikaw po ba mawawala? Lagi sana kayong magmamahalan, ha? Mag-uunawaan. At panatilihin niyo ang banal na takot sa Diyos. Para hindi kayo maligaw kahit mag-asawa na kayo. Tatandaan po namin yan, Dad. At ikaw, Francis, maging mahilaon ka sana sa iyong asawa, ha? Alam po na isusunod ni Daddy sa sentence na yan. Dahil ang katunayan ng pagiging lalaki ng isang lalaki ay ang pagiging mahinahon. Naniniwala ako doon, Rembrandt. Kaya gagawin ko yun. Masayang-masaya ang pamilya ko. Kita ko yung kanina. Habang lihim ko silang minamasdan. Sayang. Kung hindi ako nagkamali, sana kasama pa rin nila ako ngayon. Pero huli na ang lahat. Para sa akin magbabago. Ang gusto ko lang naman ngayon, makahingi ng tawad sa kanila. Lalo na kay Alberto. Sinong... Arlinda? Ako nga. Alberto. Arlinda, nawala siya naman ay. Mirasol! Anak, dali! Daddy? Bakit po? Ano po nangyari? Bakit siya nandito? Kumatok siya at nang buksan ko ang pinto, bigla na lang siyang hinimatay. Halika, tulungan natin siya. Bakit pa? Mukhang may sakit siya, anak. Tingnan mo, ang laki ng ipinayat niya. She deserves it. Taksil siya. Anak, isa kang doktora. Huwag mo sana kalimutan yan. Tungkulin mong magligtas ng buhay. Daddy. Alam ko, nasaktan ka sa ginawa niya. Pero higit ako, anak. Dahil ako ang asawa niya. Subalit nagpakahinahon ako. Nagpakatatag.
Para sa inyo. Anak, kung ayaw mo siyang gamutin, lapatan mo man lang siya ng first aid at dadalhin ko siya sa ospital. Sige na. Kung hindi lang kay Daddy, hindi ko lalapatan ng pangunang Lunes yung babaeng yun. Tama naman ang daddy mo. Francis! Malaki ang kasalanan sa amin ng babaeng yun. Pinagtaksilan niya si Daddy. Binigyan niya kami ng malaking kahihiyan. Sinira niya ang pamilya namin. Pero may tungkulin kang sinumpaan. Kaya hindi mo dapat pairalin ang galit at personal na damdamin sa pasyente. Madali sa iyong sabihin niya dahil hindi ikaw nasa posisyon ko. Hindi nagtaksil ang mami mo sa iyong daddy. Nagkakamali ka. Oh, Francis. Ang tunay kong mami, nagtaksil din kay daddy. Pero namatay siya sa piling ng kanyang kinakasama. Ano? At ang nakilala mong mami ko, stepmother ko lang. Ngayon naman siguro, hindi mo na isiping magkaiba tayo. Sabi ng daddy mo, nagtatampuro kayo ng ate mo sa kanya. Kasi naman po, Tita Andrea, binabaliwala kami ni Daddy ang damdamin namin. Alam mo, mahal na mahal kayo ng daddy mo. Bakit mo siya pinag-iisipan na ganyan? Dahil ipinagamot pa niyang babaeng nanakit sa aming lahat. Ayon sa doktor, may cancer sa ovary ang mami niyo at may kaning ng kanyang buhay. Hindi ba maaaring pasayahin niyo siya sa kaunting panahong natitira sa kanya? Wala siyang karapatang maging masaya. Masama siya. Kaya dapat lang na maghirap siya. Ang daddy ninyo, napatawad na siya. Sana ganun din ang gawin ninyo ng ate mo. Iho, higit na mapalad ang nagpapatawad dahil wala siyang nagawang pagkakasala. Tama si Tita Rembrandt. Mirasol, Ate, ano bang nangyayari sa inyo lahat? Bakit naging kakampi na kayo ng babae yun? Mapalad pa rin tayo. Dahil kahit nagloko si Mami, naging maganda pa rin ang kinabukasan natin. At yun ay dahil kay Daddy. Naging mahinahon siya. Hindi niya ginantihan si Mami. Kaya matagumpay tayo ngayon. At sa gagawin nating pagpapatawad, si Daddy ang higit nating mapapasaya. makadarama pa rin kayo ng kagaangan ng loob. Maniwala kayo. Nandito ako dahil ngayon na natin kukunin ang mga wedding invitation na pinagawa natin. Pakakasalan mo pa ba ako? Mira, walang nagbabago sa damdamin ko. Kahit masama ang inasal ko. Nadala ka lang ng galit. Kaya hindi mo agad kami naunawaan. Pero matapos kitang paliwanagan, nagbago ka naman, di ba? Oo. Bukas nga, pupuntahan na namin si Mommy. Alberto. Narito pa rin ako. Linda. Maraming salamat, please, sa'yo. Ginawad mo sa akin ang iyong pagpapatawad. Kahit napakasama ko. Kung ang Diyos ay nakapagpatawad, sino ako na alipin lamang niya para hindi gawin yun? Baka hindi ko na nahintay pa ang ating mga anak. Linda. Sana ihingi mo na lang ako ng tawad sa kanila. Mommy, narito na po kami. Oh, Mirasol.
Narito rin po ako. Mami. Maraming salamat, mga anak. Patawad sa inyo. Huwag na po kayong umiyak. Pinatatawad na po namin kayo. Salamat, mga anak. Salamat sa inyo lahat. Linda. Mami. Wala na si Mami, Rembrandt. Daddy. Wala lang babaeng minsan kong minahal. Ang babaeng nagbigay sa akin ng dalawang magagandang alaala. Bagamat pumanaw si Erlinda, alam kong maligaya siya. Tulad din ng pagiging maligaya ko sa piling ng aming mga anak. Ako po si Alberto at ito ang aking buhay. Tataglay lamang ng tao ang kahinahunan at katapatan. Kanilang makakamit ang walang kapantay